Welcome to another colored pencil drawing tutorial, and this time tatry natin gumawa ng HD reference photo using colored pencils. I'm gonna be using Crayola Colors of the World Colored Pencils, ang isa sa pinaka-recent na paborito kong colored pencils, lalong-lalo na sa mga detailed HD reference photo, no? So, na mahirap gawin sa ibang mga colored pencils, pero sa Crayola ay madali siya, at tutulungan pa tayo ng dalawang materials na ipapakita ko sa inyo. Ito yung Prismacolor Black alcohol-based marker, at saka itong aking lumang-lumang craft knife na hindi siya gaanong nang matulis, at saka hindi siya gaanong matalas. Paano natin siya gagamitin sa ating portrait? Panuurin ninyo ito. Itong black na Prismacolor alcohol-based marker ay hindi ko kadalasang ginagamit sa skin tone. Ginagamit ko lang siya sa mga dark na damit, sa mga background na merong super black and dark na kulay. Pero ngayon gagamitin natin siya to help us build our realistic skin tone. Kasi nga sobrang detailed nitong ating skin tone, so we need help para makatulong na mapalabas natin yung magandang contrast sa ating drawing. Kasi gaya nito, yung eyeshadow super dark, yung mata super dark, yung eyebrows super dark, so we need help from the Prismacolor alcohol-based marker. And make sure lang na talagang sa mga solid na black na mga shadows lang natin siya gagamitin, kasi kapag napasobra naman ay hindi magiging mukhang natural yung ating colored pencil. Kung napapansin nyo, pinapatungan ko rin ditong Crayola Colors of the World na mga browns yung nilagyan ko ng black marker, pero pinatuyo ko muna bago ko siya pinatungan ng colored pencils. You know, itong ating Crayola na colored pencils, sobrang ganda nito, no, para sa presyo niya na hindi kamahalan katulad ng ibang mga artist quality colored pencils. Noong una wala akong na-expect dito, akala ko yung regular Crayola lang, pero surprisingly maganda siya for detailed works. Kaya nga siya ang ginagamit ko kung gusto ko talaga ng super fine na detail. So if you cannot afford polychromos o ibang mga mamahaling oil-based colored pencils, magandang alternative itong si Crayola, pang practice, pang mga fan arts, etc. Kasi makukuha mo talaga sa kanya yung details. Bakit? Kasi matibay yung lead niya. Pag tinasahan mo siya at naging matulis, matagal mawala yung tulis, and at the same time medyo matibay, kaya nakakagawa ka ng maninipis na mga details at saka ng mga textures. Kung napapansin nyo, dahil HD nga itong aking reference photo, yung mga fine lines doon sa eye bags, doon sa gilid ng mata ay talagang naidodrawing niya kung napapansin ninyo. At saka yung mga maliliit na texture sa skin tone, pansin niyo doon sa taas ng kanyang eyelashes, super textured yung part na yun, kasi yung mga reference photo na hindi naman ganun ka HD yung pagkakuha o yung pagkaka-close up, pero meron din na katulad nito. So minsan masarap din mag-drawing ng mga HD at textured na mga portraits, kasi parang nakakatuwa lang, kasi minsan okay naman yung makinis na burnished, pero minsan din meron din ako na nasa mood din ako for textured na mga portraits katulad nitong kay Ariana Grande. So ngayon napansin nyo, hindi na muna napapansin na parang hindi natural yung ating nilagay na marker, sumama na siya doon sa colored pencils, at maganda yung talaga yung naibigay niya na depth doon sa ating shadow. Ngayon ito, nilagay ko sa maliit na screen kung paano ako naglalagay naman ng maliliit na texture using yung old craft knife na aking ginagamit. Kinakalawang na nga siya, pero nagagamit ko siya kasi hindi siya ganun katalas dahil luma na nga siya. So pag in-scratch natin sa paper, hindi siya masyadong nasisira yung paper. Kumbaga parang nag-i-indent lang siya ng manipis na mga details at textures na lalabas mamaya kapag nag-layer na tayo nitong Crayola. Ngayon, dahan-dahan lang, hindi naman kailangan na madiin ang paglalagay nitong ang paggamit nitong craft knife, kasi baka masira naman yung paper. So dahan-dahan lang din. Pwede rin naman kayong gumamit ng regular na indenting tool or any pointed objects para mapalabas natin. Basta medyo manipis lang, kasi ang tinatry kong palabasin yung mga facial hair, kasi medyo balbon siya, so kitang-kita din sa gilid ng face yung mga highlighted na mga maninipis na buhok. So yun, kinailangan kong gumamit ng craft knife. Ngayon, very mild lang at very light lang yung ginawa kong pag-scratch sa paper para lang mapalabas natin yung very subtle lang na mga hairs, kasi kung matataba naman, magbuka namang para siyang super hairy naman, So makikita natin, this is also kind of drawing experiment, hindi ko naman madalas ginagamit. Usually ang ginagamitan ko lang ng mga textured ang ginagawan ko lang ng mga textured works yung mga male artist o yung mga reference na mga lalaki na may mga balbas or yung merong mga maninipis na facial hair. Kapag babae kasi, medyo kapag nasobrahan natin, baka magmukhang manly naman. So ito subtle lang, kaya pinakita ko lang sa inyo yung paggamit ng craft knife. Maliliit lang at depende pa rin sa reference photo kung nasan yung concentration ng mga textures o ng mga details. So ayan, makikita nyo, papatungan natin. Inuuna ko yung pinaka dark na Crayola, pinaka dark brown.
Ayan siya. So kung napapansin nyo, sobrang dark pa siya kasi hindi pa naman natin napapatungan ng mga lighter color. So I go from dark to light. I make sure na laging matulis para mapalabas natin yung detalyado talaga at textured na skin tone. Kung napapansin nyo, madaling gamitin yung Crayola Colors of the World kasi magkakahawig yung kulay niya lahat skin tone colors. So walang maliligaw na kulay, hindi ka mahihirapan na mag-drawing using the Crayola Colors of the World. Ayan, napapansin nyo ba? Napalabas na natin yung mga details sa face at ayan, lumabas yung mga highlighted na mga facial hair na gusto nating ma-achieve kasi minsan nga ako nga, ewan ko sa inyo no, kayo ba ay mas more on dun sa kapag female yung reference, more on sa makinis or sa rough or textured na mga reference photo. Ayan, so this is just part 1. See you on the next video. Thank you very much for watching.